Good morning mga kaning. Ngayon po magpipintura tayo ng mags ng gulong ng motor. Alamin natin kung anong dapat gamitin doon para hindi siya bumakbak agad. At saka paano proseso sa pagpipintura. At saan tayo makakamura kung anong dapat natin bilhin. Pwede nga! Panoorin niyo po. Ngayon po gagawa tayo paano pinturahan itong mga mags ng mga motor. Ito ang gagamitin ko, Pilox lang, Pilox. Hindi high temp, ordinary Pilox lang. Kasi yung iba, pag gumawa, pag nag-spray na mga ganitong mags ng gulong, gusto nila high temp. Kasi daw, pag hindi high temp, lumulobo. Hindi ako naniniwala doon. Kahit ordinary itong Pilox lang, hindi pa rin lolobo yun. Kasi depende yan kung paano mo, kung anong prosesong ginawa mo. Nasa pagproseso yan ng pagpipintura. Kaya hindi lolobo. Kahit high temp yan, kung mali ang pagproseso mo ng pagpipintura, lolobo at lolobo pa rin yun. Ako kasi, kahit ordinaryong Pilox lang, basta't maganda ang pagkaproseso, hindi yan lolobo. Maniwala kayo sa akin. Bahala kayo, kayo maniwala. Una kasi, niliha ko na to. Lihain nyo. Pangalawa, pagkaliha nyo, kailangan punasan nyo ng lacquer thinner. Punasan nyo ng lacquer thinner. Siguraduhin yung walang natitirang alikabok. Ito pinunasan ko na kanina, pupunasan ko ulit. Binalutan ko siya ng baraha para hindi malagyan ng spray itong mga gulong. Ngayon, ang gagamitin natin ito, primer. Ordinary lang ito. Pag kayo nag-spray ng ganito, ng primer, huwag nyo kagad ito tutok. Kasi luluwa yan, kakapal. Huwag kayo magmadali. Ang pagpipintura ng ganitong spray, onti-unti lang. Hayaan nyo siya. Huwag kayo magmamadali. Tapos, pag ulitin nyo na lang. Kasi pag minandali nyo yan, kumapal ka agad, bakbak drain yan. Yung motor ko kasi yung mags niya puti. Nagsawa na ako sa puti kaya gagawin ko naman asul. Kapag kayo nag-spray natin, ilayo nyo sa mga bata kasi masakit sa ilong. Lalo sa mga mahika, nahirap to, delikado to, sakit. Yan po, di ba, ano natin. Kulang pa yan, manipis pa yan. Kaya papatuloy lang natin to. Saka natin dodoblihan ulit. Ito naman isa.
papatungan na natin ng pangalawa. Kapalan nyo natin. Ito na mga kalinga, tapos na natin primer at napatayin natin. Ngayon lilihain natin. Ang gamitin natin liha na 280. Ngayon kung mulihan nyo, medyo magaspang. Pagkikisin nyo lang dalawa. Para hindi sa dami magaspang. Kaya lang natin ito lilihain. Para mawala yung kung mayroong mga dumapong alikabok, magaspang, ilayain natin yun. Para kapit na kapit yung ipapatong natin ng tapko. Nga pala mga kanin, yung high temp na sinasabi ko, high temperature na ganito spray. Ginagamit lang yun sa mga mismong makina, talagang mainit. Yun talaga, kasi ito hindi pwede talaga. Ito talaga lulubo talaga. Pag mainit na makina yung pipinturahan nyo, hindi talaga pwede ito. Ito yung lulubo, dapat talaga mga high temp. Ito naman kasi, itong mga gulong na to, kaya pwede itong gato ordinary, kaya hindi high temp. Hindi naman ito nasa ano rin, naiinitan lang ng parting tambutso. Kaya hindi naman ito basa-basa lulubo. Kaya yung sasabi nila na, dahil nasa tabay ng tambutso, ng makina, lulubo dahil hindi po. Hindi naman lulubo pag hindi high temp, kahit naiinitan yan. Ang mga high temp ginagamit lang, mga talagang mismo naiinitan ng makina mismo yan. Yun talagang gamitan nyo ng high temp. Ito na po, ililihain na po natin. Ang gamit kong liha 280. Tanggalin ko na yung konting siyempre, hindi maiwasan. Madumihan, alikabok. Hindi kakapitan pa rin yung kahit pa paano dumihan. Gagaspang pa rin. Lihain nyo na konti. Gagas-gas. Huwag yung liyang-liyang grabe parang tatanggalin nyo na yung primer. Hindi gano'n ang pagliliha. Hindi ba kasi kung magliha, halos natanggal na rin yung primer. Wala rin kwenta. Gagas-gasan nyo lang. Mga kanina, napalasan na natin ang lakay pagkatapos natin lihain. Gagamitin natin itong pampinis natin. Kulay asul siya, metallic blue. Ano, pipinisin natin. Kulayan na.
Tandaan nyo uli lalo na pag ito gamit yung pang-finish na. Huwag yung tututok. Luluha. Ito na talagang luluha. Kailangan malayo siya. Isang tangkal ng layo ng pag-spray nyo. Huwag nyo kagad itututok. At huwag kayo magmamadali. Kailangan manipis lang. Yan po, diba? Napakanipis lang. Hintayin natin matuyo yun bago natin doblihan. Huwag ka agad dodoblihan kasi magkasaan malambot pa, patong kayo ng patong. Walang kukwenta. Kaya yun nasisira ang pintura. Malambot pa, papatungan. Kaya walang tibay. Kaya mo siyang matuyo, saka mo siya ulit doblehin. May proseso ang pagpipintura, hindi yung patong kagad ang patong. May ilang minuto yan bago mo patungan. Kaya yan, manipis pa yan. Patungan natin yan, pahintin natin matuyo. Hindi yung patong ng patong, magmadali ka para makulayan ka agad yan. Mga kanin, tapos na natin na 3 patong na natin. Medyo makapal na siya. Tatapos na natin pangalan niya clear gloss. Clear. Pakintabi na natin. Kailangan mo dito para yung mga dumi na hindi kakapit. Madali pang punasan. Ito na ang mga kaning ang ating nagawa. Parang pinili rin na mugs. Bagong-bago. Wow! Amazing! Kilang. Kakabitan natin yan. Salamat po pala mga kaning sa inyong panonood. At sana po may matutunan kayo ulit sa ating ginawa. At sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-subscribe. At sana po i-share niyo rin. Maraming pong salamat. Thank you.